Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang pananatili doon nila Pio Carpio. Pinili na lamang nilang manatili sa bahay na kanilang tinutuluyan sa kadahilanang hindi gaanong umaayon sa kanila ang panahon. Merong nararamdaman noong kakaiba si Pio Carpio kung kaya't pinili na lamang nilang iwasan ito. Iniiwasan nilang gumalaw noon upang hindi mabulabog ang mga singiw sa kanilang mga pugad. Mas ninais ni Pio Carpiong maghintay ng kanilang mga kasama na kinuha sa tungawan. Nais kasing mangyari ni Pio Carpio na sa unang paggawa nila ng hakbang sa mga singiw ay siguradong kanila na itong malilipol. Habang papalalim noon ang gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, merong kakaibang nilalang ang nagparamdam noon sa tahanang tinutuluyan nila Pio Carpio. Sa kasagsagan ng kanilang pagpapahinga, bigla silang napamulat ng kani-kanilang mga mata nang makarinig sila ng kakaibang paghuni sa gitna ng katahimikan ng gabi. Ang tunog na kanilang naririnig noon ay parabang isang pag-ungaw ng kakaibang hayop na unang beses pa lamang nilang narinig. Alam ni Pio Carpiong hindi ordinaryo ang nilalang na yon, kung kaya't agaran din naman silang nagmasid at nakiramdam sa buong paligid. Sinindihan din nila ang mga nakapatay nila noong gasera upang kahit papaano'y magkaroon sila ng liwanag sa loob ng tahanan na kanilang kinaroroonan. Dahil si Gonzalo ang nagbabantay noon, agaran din naman itong lumapit sa kanyang tiyuhin upang ipagbigay alam ang mga nangyayari. Habang papatindi ang tensyon sa paligid, muli na namang naramdaman ni Gonzalo ang paggalaw ng isang ahas papaikot sa kanilang tinutuluyang tahanan. Tio Carpio, kitang-kita ko, isa po yung dambuhalang ahas na hindi ko mawari kung saan ang galing. Kanina habang natutulog kayo, rinig na rinig ko ang pagtilaok nito. Wika ni Gonzalo. Ano? Ahas lang ba ang nakita mo? Wala ka bang nasilayang mga anyong kabayo sa paligid? Tanong ni Pio Carpio. Meron ho, Tio. Teka lang, paano niyo ho nalaman? Sagot ni Gonzalo. Matapos itong marinig ni Pio Carpio, pinili nitong huwag na munang sumagot sa tanong ni Gonzalo. Ninais na lamang nilang pakinggan ang buong paligid upang kahit papaano'y maramdaman nila ang paglapit ng mga nilalang. Sa paglipas ng ilang minuto, doon na unti-unting lumakas ang mga pag-alulong ng mga aso na nasa baryo. Rinig na rinig ito nila Gonzalo, gawa ng hindi naman gaanong kalayuan ang baryo sa kanilang tinutuluyan. Dala ng kuryosidad ng pamangkin ni Pio Carpio, pinili nitong sumilip sa siwang ng dingding upang magmasid sa paligid. Habang umiikot ang kanyang mga mata, patuloy siyang nagpapakawala ng mga usal na siyang magtuturo sa kanya sa kinaroroonan ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang nasipat ni Gonzalo ang isang kabayong naglalakad na animoy sinusundan ito ng itim na usok. Namumula ang mga mata nito at kagaya niya, nababalot din ito ng kadiliman. Kitang-kita din ni Gonzalo ang tumitibok nitong puso at mga likidong dumadaloy sa loob ng katawan nito. Habang pinagmamasdan ito ni Gonzalo, tanging pakikiramdam lang naman ang ginagawa ng pangkat ni Pio Carpio. Nagbigay ito ng utos sa kanilang lahat na kahit anong mangyari, huwag nilang tatangkaing gumawa ng paraan
upang labanan ang mga nilalang na gumagambala sa kanilang katahimikan. Dahil sa utos noon ni Pio Carpio, kung kaya't labis ang pagpipigil ng mga albularyong kanilang kasama sa pamamahay na kanilang pinagpapahingahan. Habang patuloy na nagmamasid at nakikiramdam si Gonzalo sa paligid, doon na nga niya tuluyang nahanap ang kinaroroonan ng nilalang na kumokontrol sa dambuhalang ahas. Dahil sa hindi niya ito gaanong masipat sa siwang na kanyang pinagsisilipan, kung kaya't naghanap siya ng isang mainam na lokasyon na siyang pagsisilipan niya. Nang makahanap na si Gonzalo, biglang nanlaki ang mga mata nito nang masipat niya ang isang matandang babae na merong hawak-hawak na itim na plauta. Halos lumalaylay na sa lupa ang buhok nito habang ito ay nag-uusal. Naroon yon nakatago sa isang puno ng mangga habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Paglalarawan ni Gonzalo sa nilalang, kulukulubot ang balat nito. Meron itong namumulang mga mata. May matatalas itong mga pangil. Walang kasuotan. Mahahaba ang braso't daliri nito at meron itong buhok sa kanyang binti. Kulay abo din ang kulay ng balat nito na para bang kababangon lang nito sa kabaong. Habang patuloy itong pinagmamasda ni Gonzalo, doon niya napagtanto na yon ang tumawag sa ahas at hindi sakop ng kapangyarihan nito ang itim na kabayong pumapalibot sa tahanang kanilang kinaroroonan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumisan ang matanda habang ito ay ngumingisi. Sa pag-alis ng matanda, tuluyan na ding sumunod sa kanya ang dambuhalang ahas na kanyang nakita. Agaran din namang lumipad papalayo ang kabayong itim noong mga panahong nawala na yung matanda. Bago tuluyang lumisan ang dambuhalang ahas na yon, kitang-kita ni Gonzalo ang pagsakay ng matanda sa likod ng ahas na kung saan nagsisitayuan ang mga matatalas nitong mga kaliskis. Animoy ang matandang yon ay hindi naaapektuhan ng kaliskis ng ahas na siyang labis na ikinakabahala ni Gonzalo. Ramdam niya kasing isa yon sa nagpapahirap sa kanila upang matagumpayan na puksain ang angka ng mga mambabarang. Matapos nitong lumisan sa kanilang lugar, agaran din naman itong sinabi ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Nang marinig ni Pio Carpio ang lahat ng mga nasilayan ni Gonzalo, doon niya napagtantong hindi lang pala mambabarang ang kanilang makakalaban. Hindi ako nagkakamali. Isang markupong itim ang umikot sa tahanang ito kanina. Ang tanging nakakakontrol sa ganoong uri ng nilalang ay ang taong merong malalim na aral sa karunungang lihim na kung tawagin ay ugnos. Ang kakayahang maaaring taglay ng babaeng yon ay bibihirang mataglay, gawa ng ipinapasa-pasa ito sa iisang pamilya lamang. Hindi ko lubos sukat akalain na muling magkakaharap ang aming mga landas. Wika ni Pio Carpio. Dagdag pa nito na ang kabayong itim na nasilaya ni Gonzalo ay tinatawag na bubuo. Doon niya nakumpirmang meron ngang singiw na mambabarang ang angkan dahil sa paglitaw lamang ng bubuo. Sigurado si Pio Carpio na hindi kayang tawagin ng mga ordinaryong mambabarang ang ganoong uri ng nilalang sa kadahilanang kinakailangan mong magtaglay muna ng buhok ng tikbalang upang magawa mo ang ritual para sa aral na yon. Dahil sa kanyang mga nalaman, mas lalo pang nag-alala si Pio Carpio sa kaligtasan ng kanyang mga kasama. Alam niyang hindi titigil sa pagpaparamdam ang mga ito, kung kaya't sa loob ng ilang araw nilang pananahimik sa lugar, ay kailangan nilang gawin ang lahat upang buhay silang maabutan ng kanilang mga kasama.
Dahil sa mga natuklasan noon ni Pio Carpio, pinili niyang huwag na munang maglibot sa baryo. Mga kasama, ang laban ng ating kinakaharap sa ngayon ay patagisan ng pag-iisip at desisyon. Hayaan niyong ako na ang gumawa ng ating mga plano upang buo nating salubungin ang pagdating ng ating mga kasama. Huwag kayong magpadalos-dalos sa inyong mga desisyon dahil maaaring kapalit niya na ang inyong mga buhay. Ngayong nakumpirma ko ng merong singiw sa pamilya ng mambabarang, mas lalo pa tayong nalagay sa alanganing sitwasyon. Dagdag pa ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng mga albularyo, ay halos hindi nila maikubli ang kanilang pag-aalala para sa kani-kanilang mga buhay. Halos alam kasi ng karamihang albularyo sa talusan kung ano ang kakayahang maaaring ipamalas ng isang singiw. Ipagpanalangin na lang nilang hindi marami ang buhok nito ng tikbalang upang hindi sila mahirapan sa nalalapit na digmaan. Dagdag alalahanin din noon ni Pio Carpio ang matandang nagmamay-ari ng itim na markupo. Marami na sanang sasabihin noon si Pio Carpio pero ninais na lamang niyang ikubli ang kanyang mga nalalaman tungkol sa babaeng nasilayan ni Gonzalo. Nang tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa buong paligid, halos karamihan sa kanila ay hindi na nagawang makatulog. Maging ang iilan nilang kasamang gumagaling sa sakit ng barang ay naging alerto na rin dahil sa pag-aakalang muling babalik ang mga nilalang na yon noong mismong gabi. Habang patuloy na nakikiramdam sila Pio Carpio sa paligid, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap. Iho, pilitin mong ikubli ang iyong gabunan sa mga mambabarang. Itago mo muna ito sa ngayon dahil yang abilidad mo ang magiging alas natin sa laban. Sosorpresahin natin sila sa oras ng digmaan upang hindi na sila makagawa ng pagkakataong makontra ang iyong kakayahan. Ikaw ang pag-asa namin, iho, at ang lahat ng buhay ng mga albularyong nandirito ay nakasalalay sa iyo. Wika ni Pio Carpio. Makakaasa ho kayo, Tio Carpio. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang umayon sa atin ang pagkakataon. Batid kong hindi biro ang laban nating kinakaharap, kung kaya't kailangan nating pag-isipan ang lahat ng ating gagawing hakbang. Sagot naman ni Gonzalo. Siya nga pala, Ermitanyong Carpio. Paano naman ho nakasali sa ating samahan ng isang gabunan? Hindi ba dapat hindi natin siya pagkatiwalaan? Anong malay natin? Baka pinapaikot lang tayo niyan sa kanyang mga kamay. Wika ng isang albularyong may karamdaman. Nang marinig ito ni Pio Carpio, biglang kumunot ang noo nito. Sa pagsinde ng tabako ni Pio Carpio, doon nasilayan ng mga albularyo ang seryoso nitong pagmumuka. Animoy biglang naging seryoso ang itsura noon ng ermitanyo na siyang labis nilang ikinagulat. Bago mo sabihin ang bagay na yan, dapat inalam mo muna ang pinagdaanan at naging ambag ng aking pamangkin sa samahang iyong kinakaaniban. Wala ka pang alam, kaya mo nasasabi ang bagay na yan. Pero hindi bale. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang pinagdaanan nitong gabunang pinagdududahan mo. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita, agaran din naman itong sinimulan ang istorya tungkol sa kanilang paglalakbay sa Siraway. Lahat ng mga albularyo noon ay nakinig sa kung papaano nakilala ni Gonzalo ang mga dalubhasang mga antingero na naging pundasyon ng samahan ni Mamang. Nang marinig nila ang pangalang Ruben at Dadoy, halos lahat ng mga ito ay hindi magawang makapagsalita dahil sa kanilang pagkagulat. Halos hindi nila noon mawari
kung papaano nabuhay ang isang nilalang na nasa panig ng kaliwa noong mga panahong nakaharap nito ang mga pinakamalalakas na kanilang mga kasama. Nang malaman nilang marami na palang naging kaibigang albularyo si Gonzalo sa norte, doon nila napagtantong karapat-dapat nga itong pagkatiwalaan. Matapos makapagkwento ni Pio Carpio, agaran din namang nagwika si Gonzalo ng, Alam kong masama ang pinanggalingan ng aking kapangyarihan. Pero sana aking mga kaibigan, magtiwala kayo sa aking kakayahan. Dalisay at purong kabutihan ang nais ko dito sa samahan, kung kaya't maging ang sarili kong buhay ay handa kong ialay kung ito ay nararapat at kinakailangan. Hindi ako pupunta dito sa lugar na ito para lamang ibuwis ang aking buhay kung ako'y isang huwad na kaanib nitong samahan. Sa pagtagal ng ating pagsasama sa lugar na ito, malalaman yung isa rin akong mabuting tao. kasabay ng pagwika ni Gonzalo ay ang tuluyan niyang pagluwa ng bertud na pinanggagalingan ng kanyang lakas. Gulat na gulat ang lahat ng albularyong naroon nang masipat nila ang bertud ng demonyo na nasa ilalim ng pangangalaga ni Gonzalo. Matapos niya itong ipakita, agad din naman siyang yumuko sa lupa upang kunin naman ang tabak ng diwata ng panahon. Ito ang tabak ni Mapulon, ang diwata ng panahon. Ipinagkatiwala ito sa akin dahil sa dalisay ang aking loob at kabutihang bumabalot sa aking kaluluwa. Naway sa pagpapakita ko sa gamit ng diwata ay maging buo na ang pagtitiwala ninyo sa akin. Dagdag pa nito, kasabay ng pagpakita ni Gonzalo ng tabak, ay ang agaran din naman itong pagsoli sa lupa. Dahil sa mga nasilaya noon ng mga albularyo, ay halos karamihan sa mga ito ay hindi napigilang humanga sa kanyang taglay. Alam nilang bibihira lamang ang taong nakakahawak sa mga armas ng diwata, kung kaya't labis nila itong ikinamangha. Pasensya na ho kayo, Ginoong Gonzalo, kung pinagdudahan ko ang inyong pagkatao. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Gonzalo, ngumiti lang naman ito sa albularyo. Kasabay ng pagngiti niya ay ang muling pagbalot sa kanila ng katahimikan. Halos wala noong nagawang makapagsalita dahil sa kanilang mga nasilayan noong gabi. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumapit ang bukang liwayway sa lupain. Nang masipat nila Gonzalong umaga na pala, kanya-kanya na silang gawa ng kanilang mga trabaho sa araw na yon. Ang ilan sa mga albularyong nakausap nila Gonzalo ay nagluto, samantalang ang iba naman ay nagsibak ng kahoy. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga, masayang naligo sila Gonzalo sa isang di kalakihang sapa na malapit sa tahanang kanilang tinutuluyan. Kasama nila noon ang mga albularyong katatapos pa lamang magbantay upang makisabay sa kanilang pagligo. Habang nakababa doon sila Pio Carpio, panay naman ang kanilang pag-uusap sa kanilang mga susunod na gagawin noong mismong araw. Dahil sa hindi sila pwedeng tumungo sa baryo, pinili na lamang nilang gumawa ng pagkakaabalahan. Ang naisip noon nila Pio Carpio ay ang magtanim ng mga gulay sa bakuran upang merong mapakinabangan ang mga albularyong nakatira doon sa oras na sila ay lumisan. Tio Carpio, kailan ho kaya darating ang mga kasamahan nating nasa Tungawan? Tanong ni Gonzalo. Hindi ko alam iho ang eksaktong oras, pero maaaring sa mga susunod na linggo ay naririto na ang mga yon. Piliin nating umiwas sa sigalot kahit anong mangyari upang hindi tayo malagasan ng mga kasama. Bukas iho, gagawa tayo ng mga patibong
at pananggalang sa paligid upang mahirapan ang mga mambabarang na tayo ay pasukin. Sa ngayon, pangdepensang paraan lang muna tayo upang mailigtas natin ang lahat ng may mga karamdamang albularyo. Sagot naman ni Pio Carpio. Habang sila ay nag-uusap, panay naman ang pagbaba nila ng pamingwit sa sapa upang manghuli ng mga isdang namumuhay sa lugar na yon. Dahil sa libang na libang noon sila Gonzalo, ay halos hindi nila namalayan ang takbo ng oras. Pag-ahon nila sa sapa, doon nila napagtantong malapit na palang sumapit ang pananghalian. Dali-dali rin naman sila noong bumalik sa tahanang kanilang tinutuluyan upang magbigay ng tulong sa kanilang mga kasamahan. Habang sila ay kumakain, pansin ni Pio Carpiong may iilang albularyong hindi nila kasama sa hapagkainan. Dahil sa pag-aalala ng ermitanyo, hindi nito napigilang magtanong sa kanilang mga kasama. Tumungo ho yun ng baryo, Ermitanyong Carpio. May mga pangangailangan kasi tayo ditong ubus na, kung kaya't napilitan ng mga itong pumanhik sa baryo. Ang sabi nila mag-iingat naman sila. Kaya naman hindi na sila dapat pang alalahanin. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, biglang lumaki ang mga mata nito. Alam niyang may masamang mangyayari sa mga albularyong yon dahil sa pangyayaring kanilang naranasan noong nagdaang gabi. Pero kahit ano pa ang pag-iisip noon ni Pio Carpio, wala siyang nagawa kung hindi ang hintayin ng mga ito sa kanilang pagbabalik. Sa pagsapit ng hapon, bigo sila Pio Carpiong makita ang kahit anino ng mga albularyong tumungo ng baryo. Ang ilan sa kanilang mga kasama ay ninais na hanapin ang mga ito pero pinigilan sila ni Pio Carpio. Hindi rin noon nakapagtanim ng gulay ang magtsuhin dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Habang sila ay hindi mapakali sa kanilang kinaroroonan, pinili ni Pio Carpiong iwasang makaramdam ng pagsisisi ang mga albularyo na nag-utos sa kanilang mga kasama. Pinayuhan niya ito ng mabuti nang sa gayoy kahit papaano maging panatag ang kanilang mga isipan. Alam kasi ni Pio Carpio na ang pinakamatinding kaaway ng isang nilalang ay ang kanyang sarili. Kung nagkataong hindi nila nagawang damayan ang iilang sangkot sa insidenteng yon, ay paniguradong hahanap ito ng mga paraan upang maitama ang kanilang inaakalang pagkakamali. Okay, sunod kaagad natin yung 66. Salamat.